Kayo mga bigaon, laban lang ni Bagol! Ang Leo, tapos nabangat lang banyo. Nagkusgan mga suglimot ang ating mana. Laban lang. Pikadugay mondan! Hindi naman yung kaninoto, 5 minutes. Bagad. Hey, what's up mga bigaon? Welcome back to my channel. This is DJ James. So we're here at Kasama ni Spider. Spider, another carnival ride here in Kitcharao. So, manamimik sakay dito sa Vikings. Sila to. So, try na mo rin, no? This one. Okay, Leo, ikaw na isa dito. Ano ba? Bala ka. Holy shit. Yawa, ipong naman. Hindi ko maklaro. Maklaro, wag ka. Leo! Mika, try kay kita ra tulong. Yawa! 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 Oh my God, Jesus' name! Taghulo pa ko sa diristo mo ni kulera. So, tanang anggol, Kuya Drig, yun! Wait! Wow! Color! Oh my God, mas cool ba kumani? Yan na, nagsugod na sa bawang ubo. Okay, no na namin sa spider web. Spider web ba to? Spider. Oh my God, yung mga phone. Hey! Holy crap! What? Oh my God! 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 Okay, sigat na si Leo. Si Leo, si Leo. Oh! Kalain! Kalain! Lawak ka pero nasa likod. Uy, sakit mo na may mama ako. Uy, Doda! Laban lang, no? Di mag-uol. Bakit nasa cam? Ah! Aray! Uy, sakit ang ako. May namaak ka. Paglimot ko. Di ba paagis na kuhan? Yung gani, Pag-ilibot na ka, pag malibot ang ka. Laban lang, no? Laban lang, mga bigaon. Don't forget to subscribe our channel. Hit the notification bell for more updates. Yes. Oh, like. Leo! Leo! Amazing. Woo! Ah! Yeah! Gamitan! Lipong na ko! Ah! Ah! Stop! Ah! Yes! Nalalipong! Ah! Ah! Oh my God! Stop na! Ah! Holy crap! Ah! Kayo mga bigaon, laban lang ni Bagol! Woo!
banyo, ta. Nabangat lang ang banyo. Nagpusgan para naglimot ang ating banyo. Laban lang. Pagkadugay mo undan! Naman ka ni Noto, 5 minutes. Sagad. Ah! Oh my God! Kuya, di mo hulong unlimited! Unlimited. Oh my God! Oh! Kumani, mang inasal, unlimited! Unli rice! Wow! Cham! Oh my God! Di naman siguro umundang! Nagbayot. Naghangadangan. Naghangadangan na ka nagbayot. Sa tigman lang. Pero nabay mo mo. Ah, laban lang, no? Mga ah! Oh my God. Mura magkatang-tang mo ni. Jawa na. So, pila na may ka-turns mga bigao, no? Oh, 2 minutes na good na din kaya. Yes, 2 minutes na, no? Bagan, wow! Wow! Laban lang! Kailan mo Explain, ma'am, explain! Hindi na masabot ang iba. Yakapamon! Because God baka nagsamot! Kuya! Kuya, Ang inasal, unlimited! Oh my God! Woo! Ah! Ah! Naminhod na ang lawas. Naminod na gani! Saan sa katulubang? Kaya mo pa katumingihonong sa babaw. Oh my God! O, nakanawa. Laban lang, no? Laban lang mga bigaw, naglutaw, me. Taas, no? Well, klaro na mo ang Mars, Jupiter, Saturn, solar system, no? Okay, so, Paman sa mga tubuhaton dali. basta pa may gusto ninyo ipa-challenge sa mga 3 minutes na midre sa taas, sa ibabaw. Pero kung may plano ang crew ngay undang ni nga ride. Anyways, nag-enjoy me. Where's Leo? Where's Leo? Panakanaog na. Panaog, no? Oo. Tuwag, bigaw. Si Leo nakanaog na ba yun? At mong bayaran ko siya. Oh my God, ito panaogon. Alam-alam. Ay, thanks God, napagaw ko. So, sulti? Okay, masul. So, Minhod na ako. yeah, minhod na sa lang kamot. Murag lisod na yun. Hey, ina, ano na to kuya? Hey, salamat ko. Laban lang, pinalipong ko. Thank you so much. Pulis ko, nalipong ko. Kuya pa mong si Leo ni Naog. Ya pa lagi. Nagsuka to. Okay no. So, second ulti mo. Nag-enjoy ko. Perfect. Gusto ko mong otro. Gusto mo otro? Pero ka nang nagbitay, naglaan. Marami tayo sa kamotra. Murag laban, minumog kaya na mo na. Okay, so muna to. Balik kami guys, no? Bye for now. Cheese.